tayo sa simbahan ng San Fabian, Pangasinan. So, baroque style din ang church nila. Ganda ng kampanaryo. Ganda yung kampanaryo nila. Bilog din. Bilog din ang kampanaryo. Ito yung paligid ng church. Paligid ng church ng San Fabian. Laki rin. Laki. May kampana rin sila dito na malaki, oh. May kampana rin sila na malaki. Tomb of Unborn Child. Holy names. Santa Cruz. Santa Cruz yung church nila. Madilim. Santa Cruz. And St. Peter. May chapel po sila dito sa labas. Mga ano na. Nakama yung mga bubong niya, oh. Lumang luma na.
bubong ng lumang luma na yung bubong niya.